Ano lang po, dun lang kaklase. Pag after ng graduation namin, wala na po akong communication. Ngayon, nung last year na lang po, yung pag-order ko, hindi na po siya na-communicate sa akin. So gaano ba kaganda yung una mong nabiling furniture at ngayon ay nagkaroon ka pa ng dahilan para mag-order ka ulit sa kanya? Matibay ba ito? Maganda po yung quality. Sinusubukan nating tawagan si Mr. Joseph Ramos. Oo, hindi sumasagot talaga. Nakailang tawag na tayo, partner. Talagang hindi sumasagot itong si Joseph. Sa Consumer Act natin, meron siyang pananabutan na ng delivery ng produkto. I-execute po ang DTI na parang rate of execution na kailangan niya pong bayaran po talaga yung para kay Ma'am Joycey na pera. Mag-file na lang po siya ng complaint doon sa DTI Council kung saan po siya pinakamalapit para po ma-verify po natin kung existing pa po itong shop nito. Ma'am Joycey, huwag kang mag-alala at Sasamahan ka naandito namin. kami. Tutulungan ka namin. Sasamahan po namin yung magsusumbong doon sa DTI sa Camarines Sur. Ano po? Mga kaibigan, humingi ng tulong sa ating programa si Joycey Karumba. Ayon sa kanya, taong 2021 nang bumili siya ng furniture sa Jay's Crazy Cat Woodcraft na nagkakahalaga ng 27,000 pesos dahil dati naman niyang kaklase ang may-ari umano ng furniture o ng furniture shop ay agad naman siyang nagtiwala. Pero makalipas raw ang 2 taon ay hindi pa rin na i-deliver sa kanya ang kanilang binili sa furniture shop. Makakausap natin sa linya ng telepono si Joycey Karumba. Magandang hapon, Joycey. Hello sir, magandang hapon po. Opo, Joycey, maaari nyo bang maikwento sa amin? Ano ho bang nangyari? Paano itong transaksyon ninyo ng furniture? Ay, yung bali yung transaction ko po noong 2021, yung para dun sa dining set na hindi na na-deliver ay April 2021 po. Until now, hindi pa rin po na-deliver sa akin. Nababanggit ho dito kanina na kaklase nyo ho itong may-ari. Opo, kaklase ko po nung college. Kaklase nyo. Magkano po yung halaga ng in-order nyo dito sa classmate nyo? Yung dining set po, 23,000. Actually, hindi po yun para sa akin. Pina-order lang po yun ang katrabaho ko. Matapos ngayon 2 taon na hindi na i-deliver yung in-order nyo, sinubukan nyo na po ba na kontakin siya uli or kausapin siya? Opo, bali nung December, may biyahe kaming papuntang Cebu. Sabi niya po, binabarnisan na. Tapos nakarating na sa Cebu at nakapabalik na ng Manila ulit yung truck namin. Hindi pa rin po nakuha yung furniture. Iyon nga po, sobrang tagal na. Opo. Sinubukan nyo na bang puntahan personal yung furniture shop niya? Saan bang location ito? Santo Domingo area po. Ang pumunta po yung driver po namin na siyang may-ari ng dining set na in-order ko. Nababanggit nyo na ito ay pangalawang transaksyon na sana ninyo dito sa furniture Yes po. shop. So gaano ba kaganda Opo. yung una mong nabiling furniture at ngayon ay nagkaroon ka pa ng dahilan para mag-order ka ulit sa kanya? Matibay ba ito? Maganda po yung quality. Pang mall type po siya. Kaya nga po ako nag-order po ulit. Tapos tiwala din po ako kasi kaklase ko po siya. May ni-refer pa din po akong katrabaho ko, ka-office mate ko. Nag-order din po. Mga bandang October yan last year. Pero na-deliver na po sa kanya yung 6-seater noong June 24 lang. Gaano niya ho ba kakilala itong si JC? Ano lang po, dun lang kaklase. Pag after ng graduation namin, wala na po akong communication. Ngayon, nung last year na lang po, yung pag-order ko, through Facebook na lang po. Opo. So nakikita ko meron kayong thread of conversation na text and messenger. So sinabi niya ba kung ibabalik niya pa sa iyo yung pera or hindi na? Hindi na po. Mula nung nitong taon po, siguro mga April, hindi na po siya na-communicate sa akin. Pero marami pa akong text sa kanya at saka PM. Wala na po siyang reply. Pero yung asawa niya po, mini-message ko, sabi niya, sasabihin niya sa asawa niya.
Kasi nandito daw na po yung asawa niya sa Rizal. Hiwalay naman daw po kasi sila ng asawa niya. Bali, nagtatrabaho rin daw po siya. Saan na Rizal yan? Rizal, dito po sa Manila po. Okay. So, eto po ba ay nasubukan nyo nang ilapit sa barangay or naireklamo nyo na sa DTI? Ang nagreklamo po niyan sa barangay ng Santo Domingo Iriga, yung driver po na nag-order po. Ano pong nangyari doon sa pagrereklamo sa barangay? May ginawa hubang hakbang yung barangay? Ang sabi lang po daw sa kanya, tatawagan daw siya pag once na umuwi doon sa Bicol. Hindi rin kayo sigurado kung bukas pa talaga yung furniture shop siya hanggang sa mga oras na ito? Yes po, kasi ang sabi po doon sa barangay, wala na daw po siya doon. Nasa Rizal na daw po. Sinusubukan nating tawagan si Mr. Joseph Ramos. Ito yung kaklase niyo po, ano po? Yes, sir. Nagri-ring lang yung telepono. Oo, hindi sumasagot talaga. Nakailang tawag na tayo, partner. Talagang hindi sumasagot itong si Joseph. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Ruben Sumbon, Head Officer ng Department of Trade and Industry Regional Office Number 5. Magandang hapon, Sir Ruben. Sir Ruben, ito po ay tungkol sa transaksyon sa isang furniture shop sa Iriga City. Ano po bang violation ng furniture shop na tumanggap na ng bayad pero hindi diniliver yung pong produkto na in-order sa kanya? Kung nakikinig si Ma'am Joyce, pwede po siya makipag-ugnayan sa aming office. Kahit kung saan po siya pinakamalapit, kung nasa Iriga po siya, pwede po siya sa DTI Camarines Sur, sa Naga po ang office namin. Ano bang violation nung furniture shop na tinanggap niya na yung pera pero hindi niya naman na-i-deliver yung dapat i-deliver? Yun nga po sir, kumbaga under sa Consumer Act natin, meron siyang pananagutan na ng delivery ng produkto. Bumili ka ng produkto tapos hindi naman dumarating. Kapag hindi po naibalik ng Jay's Crazy Cat Woodcraft ang pera ni Ma'am Josie, pwede bang ipasara yung furniture shop niya? Ang detail po sir, hindi po siya nagpapasara. Pagkus po ay pwede kami mag-recommend sa LGU kung saan po siya located. Pero kung ganun po ang namin ang ginagawa po ng DTI dyan, pag nakakaroon ng mediation conference, i-exhaust po natin lahat ng possibility na mabayaran po si Ma'am Joyce. Ngayon po, pag talagang hindi na siya, so i-execute po ang DTI na parang writ of execution na kailangan niya pong bayaran po talaga yung para kay Ma'am Joyce na pera. So, kung sakali po na hindi po maibalik yung pera, hindi po maibigay, ano pong claim lang pwede pong gawin ni Ma'am Josie? Yes pa, hindi naman po siya pinipigilan na mag-file ng complaint sa regular court. Kung gusto niya po, nadinig ko na file na siya sa barangay. Which is yung pinaka-first step natin. So pagkatapos sa barangay, sa lupon, pag hindi pa rin siya, bibigyan siya ng lupon natin ng certificate to file action para po makapag-file ng appropriate action sa regular court natin. Opo. Sir, sa inyo pong opisina, pwede po ba naming i-request na i-inspect po ninyo ang ng DTI ito pong Jay's Crazy Cat Woodcraft? Yes po ma'am. Sige po, kung ang advice ko kay Ma'am Joyce, mag-file na lang po siya ng complaint doon sa DTI Kamsur kung saan po siya pinakamalapit para po ma-verify po natin kung existing pa po itong shop na ito. Ayan, yan partner. Opo. Talagang mabilis ang DTI. Action agad ang DTI. agad, oo. At saka detalyado. Sasamahan po namin, Sir Ruben, si Joyce po dyan po sa inyong tanggapan para naman po ay tuloy-tuloy po itong ating pagtulong sa kanya. Yes po ma'am, sige po. Ayan, maraming salamat. Opo, thank you sir. Ma'am Joyce, huwag kang mag-alala at Sasamahan naandito ka namin. kami, tutulungan ka namin hanggat maaari ay itong si Joseph ay mapanagot sa kanyang ginawa sa At inyo. nang magbayad siya, ibalik niya yung 27,000. So Ma'am Joyce, sasamahan po namin yung magsusumbong doon sa DTI sa Camarines Sur. Ano po? Yes, sir. Salamat po. Okay, thank you very much. Ito ang Tabang Ora Ora Mismo. Mismo. Action ko patuloy na magsisilbi.